Kaluis na ako tanawon ani, this is so sad and depressed. So hello everyone, on today's look kay simple Japanese girl, amot lang mo ko Japanese girl kay mas calm na sa mo sa tagburikat ani. Kana ko ani na setup dai kanang cortina ang background nara sa sala. Napaputol pa jud ko sa kong bangs dai wa jud ako natuyo dai kana. Although nindot raman siya pakakap, pero kana bitong wa ko expect ba na napahak na no. I mean ang mura siya napahak ba sort of. Sige na lang, it's okay. Motubo ra jud na siya. I'm so confused. Sa eyes lang ako magsugod nana sa taan ni dai. Feel ako di dyan may tutorial dahil hindi man ako din mo wala mo tutorial lagi naman ako may cheka malaban na dyan ang tanan to ay tanatan mo kung mga makeup sa kanang mga Japanese dahil kung ano dyan ilang aura ka ng shimmer o glitters. Very cute. Ano to sa itong buhat tong ako first time rin tanan girl. Korean girl, Japanese Harvard. Gidipat ka tanan feel ako ilang mga look naraman sa mga light pink mga light peach wala na ko ba sa unan ni ako sila mga mata ilang mga mata kay paubos man tanan very light lang jud na ako dai basing maburikat na sa taan ni animal sabi ma-examine sa ko I will try my best ani bala Korean na ba basta mo drawing pa jud ko ana diri shadow para lumalaban ako dili din na sila malaban na jud taan ni dai amot lang mingon na jud ko ang kanina video kay naghimo ra jud ko ani na pagwapa kay para sa ko ang beauty central na 2 years na ang Vortex dai ang eyeliner ba sa Japanese kay paubos ano ni nindot mo siya tanawon nindot siya tanawon na bitaw no cute ra jud ni awa lang mahuman na jud ni siya to siya na nadugay ko update kay kay naguba man gud ako microphone order man gud ko sa Lazada good nag-order ko sa Lazada man to sa akong pakalaagan dai kay bis pa do na to siya ma-deliver dai kay wabito siya na deliver dai mo to as if na lang dai na kanang return to the seller na lang dai so nagpalit ko microphone wire dai kinakapakpak bitaw na ako ang karaan dai as ay mauni siya ay awa nga pakpak ug mga tape wire dai siya ni order ko sa Lazada dai baga na ni siya kay line loan basin tuuro sa kadugay dai nga pakpak na ma-update mo ta ko man awa na may na sa kapin dai mo to ending kay dugay na sa kayo naka-post kay atay jud kay no kanang gana-gana ra jud ato mo play ra ko og kanang kuan basta wanay kanang wala akong gibuhat atong adlaw ato mga summer madness era char mga summer madness ana pero ako na summer madness so nagpahig ra ko sa akong mga amiga ato kay baro jud ko na sad and depressed ako ba sa akong buhaton girl ang mga clips na nangahitabo sa life kato grabe kito na laag 4 days na kanang mga unexpected days ni siya tanawan ninyo kadiyo tra jud ni lang jud si asa na ko maabot nakakar na jud mi it was so fun lingaw kami sa jeep dahil nakatawag ko sa jeep lang siya ang bangs nagay jud mi sa GSM Blue atay see you later Charles maka see you later mo jud atay street ba ya sa summer madness ni agwa sa summer madness igaman sa summer madness kay law sa kanang lambog to na laban na taan na let's go kami ba ni kopgo ba ni sana bam ka kamlangoy siya Luwasan ba ka na mo nilo? pwede na sa May bahala ni alexisjordani rin. flash ba nila sana all Da mo tuli ah. what the fuck Init bitaw. Ay, sorry. asa naman yung nabook dito di na dyan mga may tarong to mga tugay pila na ka hours nag-iantay dyan rest. So, mau.
Ako gamaw. Atay day, napay bangs na ko. Corn silog ka inday. Hey vlog. Hello. Welcome to my guys. Ano ka cute na dyan, muta-muta dyan siya. Duplin dito Alexis. Ano sa train? Huh? Papat. Oh, sa tumalon po si Ayawa. What the fuck? Haradose. Sana all. Tumilon, sa to? Tumilon? Tumalon Falls. Very cute. Haradose, kawaii. Anak sila dai. Very cute. Love it. Pwede tug-tug dai. Ay, ano? Right door. Sa thunder. Sa thunder. Sa thunder. Dumagete na dahil. Cocktail 10% off. Ay, 10% off. 10% alcohol. Cocktail. Laban. Muna lang ni oh. Ay, asa daw. Paawa daw. Ano, itlog ka? Drone mo nila ito. Huwag din ang bulsa sa una. Bata mo. Wala na. Ah, pwede ako. Agi bus na tarong brief sa una. Oh, mga una Jordani. Cucumber and it fished. Chavez. Ang almusal ay sikang merienda. Pagkatawan Nakalingaan ni nila. Uy. Ila? Di ba? Kana namin kinaday. Away na daw. For the manok lang. Food challenge. Abilisan na dahil. So, very imals. Sana all. Kalimot pa dyan ko buta o sunscreen. Mamatay dyan ang CO2 ani Charles. Martin na dyan sa manukan dahil. Coco Martin. Naka-cloud 9 that. Dali araw eh. Wala na ang dagat na mat. Chicharon mat. Car. Congrats Irish. Nag-graduate na dyan ka. Congrats dyan na ninyo kay. Nag-effort na sila butang sa billboard sa gawasad sa balay, di ba? Bawal ilabay ang basura. Malabay di ay ko. Oh, that's so hot. Flying V as Flying Villa. House looks haunted. The haunted na siya dahil. No trespassing pa dyan mo. Simuton rin yung sa Facebook di. Simuton o yung buhok maglumpo. May pa na naman ka. Shoes sana all. Bye-bye. Init yung pwede natin mo na yung 3-way. Rinito, ano eh. Oh, good na doy. Rabi ka ha. Pagpahingin siya suod sa bus. Red chili. Naong sa una day. Ay.
Fog na gani yan ka powerful. Asa naman ni? Hindi siya ba na bukid tayo? Wala na ko stress na kayo now. Sa Batanes naman ni. Grabe na dyan ni. Bubati sa nagkilig ang giti. Mga na yung clip. Nauna naman dahil na pero sa dahon wala dyan siya na kayo na panahon na nag-agi-agi family ring charas sa mga impulse manidahon langgo style sana all na all laisyo na kaayu lumalevel up kamusta na yung mga papialas din mga Okay ra gyud. one hello na all bago ka siya bago dahil sa brand new mo na yung view dahil hindi ka ng man o shower room sige mo lagi nag-resort sana very nice at ba na pa aircon na pa din ceiling fan ay anak kalabanan wala kailangan ko mapa-charge dahil ang outlet yan na-adiri pa dahil so diso ko kayong nairo ko dahil pila ko earring hindi ko sure char yun na ko video na saan ninig ka after charaz so yun na mo makita ang permi dahil mo na yung mga afam kay mo chorva dyan nagpinay no para mo na yung makita ang permi lagi go ano ba ano yung lugar na ito naman mo lagi nag Thailand sawadee ka napalagi kay touchscreen dahil sa na iPhone 10 napalagi na yung home button na silver ka-cute sa plaza murag true ay baboy charas Hello, what the fuck? Okay, najutaan niyo ngayon. Oh my god. Aray, yawa. Pala tagay ba rin nila? Uy. What the fuck? Uy. Sige, totoo yung no? Very cute. What the fuck? Long weekend Jordani. Tuesday na dyan mangulian ni. Tagay-tagay na dyan diri sa food sa isa ka room. Isa na, oh my god. Ako siya makuyawan ano yung final destination ka ayo. No, all. Wala na practice na sila. Halok lagi ka ayo. Sarap. She murdered the ice. It's a blue man. Just a blue gem. Breakfast. Wow naman girl. Pusin dahil. Joy is here. Joy is here. Atong salida ni ko ka San Fernando. Ni siya dahil sa manifest. Hello. Sana all. Wala pala may Low na all. Shabu. Charas. Apartment. Siyang bee house. Goodbye to my bee house. Huwag ako mga trap po, girl. Good day. Sumuoto siya. Manglakaw namin sa indie film na bee house. Bye. Sumuoto siya dahil. Luwi kisiya ka lang. Siya ka move on. Dugay na ba ito sila nagkuyog. Mga pandemic pa to sila nagkuyog. Hatag og assurance dahil pero ang ending kay dili siya.
If nag-bounce gani ka kay, pwede naman di siya nimo apilon sa imong agtang day. Di siya makita ay mo day kanang gwapo makaayo di man docs kay tanan pro imo ora makagawsananan man. Napay mga assurance, napay mga kung man mo blend sa kuan. Umot lang nag-tutorial pa ba ko or nagchika-chika ra ko. So mao na to siya. Kutsa may kanang kuan day kanang boarding house na indie film, witness sa afam kanang mga fetish day kanang magtanaw sila mga uyab nila na nagpuyo og mga hollow block na plywood kay ila na sponsoran og mga lami na balay sana o naningon jud kung kami ni Warren nagstorya ba kay nakasabot na jud siya sa akong pasabot no ang afam kay madani og kanang mga babae na puyo og kanang mga hollow block kanang plywood fetish do na sa afam. Dai tinuod na jud ni nigmaayo diri kanang ana pero diri very light kung giatay na jud awa gud day maro jud eye bags ubantay ka. White liner dahil tara white liner. If Japanese ba ni day or Korean? Feel ako Korean ni siya girl. If Japanese siya no kay pabudlatay. Sana man ni day? Ano eye bags? Luto nasubra ah. Wala, Vega, wala ni siya contour. Inana na si Mr. Beast kanang mapaluoy kanang mangita siya pinakapobre sa tanan de kanang hollow block na ang balay, plywood, ana ang peg dai. Nabi to si Tony Flower de mo hatag mag iPhone 14 dai si Tony Flower. Matahimik lang ako sa umpisa. Tahimik lang ako sa umpisa. Sana man ni wala ko kasabot da color faint. Paniday with sa na dyan tinuod na Harbatera na diri na dyan pa Yuki dahil munta na mga yun pa ko nag-advise if ti mo mura ko Korean ma or mura ko abat Ako daw, wait, alam ka, kung na, era. asa ni siya Korean ni or Mayag akoyo. akong lens ang kay wa mo ko itong wala ko kasabot akong dagway di mura Harbatera na ambot Harbatera. Usa man ni uy mura jud ko nang kwak ni kung update sa mga chika na kanang nawa ko kalit. I think wa kay kun istorya kayo kay mura ko na conscious na wala ko kabawon sa akong istoryaon. Ang little vlog na abot ko sa Thunder, na abot ko og kanang indie film na boarding house. Very cute kanang fetish siya afam kanang makita ang mga hollow blocks kanang mga plywood. Buti chika niya na dili daw kayo glossy ang naong dapat matte ang mata kay dira mo shimmer og maayo ang mata. 때론 감각이 피어나 날 깨워나는 너의 끈이 아슬아슬한 경계를 지나 Nako sa Angel. Tomorrow to ang laag sa Alice in a Scotland. Bye-bye. Alice in a Scotland. Siya, muna na ang look dahil nalingaw ra ka sa akong mga pancheka na murag way kwenta. Yung asa lang siya ko maabot. na dito yung message akong amiga di ay kusgon dyan ako og volume. Na siya message do pa na ba na mga tranene sa mga club. Kaluoy sa doy. Nani daw dahi. 오빠, TV에서 캐메나 눈이 마사지. To, kido ka to. 오빠, TV에서 캐메나 눈 마사지. Burikat dyan ko ayo dahi. Mabuang dyan ko sis. Kat kaya akong amiga dahi. So, mo to siya. Unforgiven girls, Charles. Darag. So, more na akong chika dahil ambot lang sa ako sulti ani sa Beauty Central. More na akong look dahil para isa ra ka video girl. So, more na siya. See you on my next video. Charles.